Nagkaroon tayo ng brake pad sa ating disc brake sa likod ng ating sniper, ng ating modified na gulong. Gulong yata ng gulong ng Tatanggalin yan. gamit natin yung Nissin pa rin na brake pad. Shout out kay Boss Elmer, siya po yung may-ari ng shop. Siya rin ang cheap na mechanic dyan. Mahal siguro rin pang Ducati. Sarap na ito sa ano, sa KBM na pang banking. Boss Nonoy, tulong niyo dyan, dalawa katulong niyo dyan. Bakit yung nag-vlog si Master na? Si Boss Eman, shout out sa mga boss. Huwag gayahin. Pinapaklas pa lang. Lang natin. Pinapaklas nila yung disc brake. Caliper. Palinisan na rin natin caliper kasi stock up na rin. Automatic para nila nililinis pagka papalit sila ng brake pad. Drive pa ito. Hindi naman eh. Pamilya pa rin naman yun. Shout out na rin kay TV. Salamat sa iyo. Shout out din kay That's TV. Promise. Puntahan yung mga channel nila. Salamat, ha. Salamat, ha, camera. Milestone. Magaling ka na, idol. Hindi. Hindi ko lang. Ha? Ay, mo siya pala sundin ng plangka. Kung gumagalaw yung tanggal na yun. Balik mo naman sa kapila tayo.
Kaya. Lagyan mo kahoy. Nililinis na yung ating caliper. Laransin. Ano mo yan? Spray mo, tapos spray mo hangin malakas. Nay, pabot na ba rin? Ay, ano pala? Boss, nalagyan mo na? Di pa. Spray mo muna para tumalsik. Okay, spray mo muna para tumalsik. Hindi lang basta palit ng pagtanggal sa caliper. Boss na yun. Headlock lang. Yes, ka na lang. Huwag kang mangialam, iman kasi. Lipat tayo kain ng breakfast. Nak? Nak. Ito pa nga ito man. Ha? Hindi na mapasok. Wala na naman panlubog natin eh. Andun na. Nostril. Di, pag sa taas lang. Sa taas lang yung mer. Ina mo, nakapakatigas. Si mer, ginamit yung mer. Yan, sira yan eh. Lahat may improvise na ano. Meron kami? Pinapasok Yung yan. panlubog. Okay na yan. Kaya huwag na bola, may pangsangkal dito. Pagtulak Sa alin mo? Ito. caliper. J-pad. Tatanggal na yun. Kumuha sila kanina. May improvise na panglubog. Yan. Yan ang galing ng pagkagawa. DIY lang yan, Boss Ted. Tools nila DIY. Maganda naman oh. para itulak yung caliper. Kopyahin ko ngayon. Ay, matigas mer. Yan. DIY lang yan yung tools na yan. Boxe. Para itulak yung caliper. Medyo matigas daw. Malutong na to. Palutong na. Ayun o. Kahit kay Cedric, yung konti pitik mo basag na.
Tulak na nga. So ito, lalagyan rin ng stock. Okay. Nagkabit ng brake pad. Kagagan. Boss Selma. Pinahirapan yung tropa. Ano kaibigan mo? Alam, sa akin na siya. Gawin niyo, hindi na binubukan mo. Tapos kayo, binubukan nyo. May hina pala kayo. Huwag mo nga muna ano. Nasa balance yung katena. Meron ka? Mami. Wala. Ano na? Baba oh. Oh, grabe. Baka mawala yung driver dito ah. Sobrang lakas. Takpo tayo matay. Hindi, ganyan talaga yung tolerance niya. Nasa dalawang guhit lang. At na dito. Ano pa ito yan? Ay pa umamin na eh. Ano? Tamang wilab lang. Pwede lang yun dito. So,
Oh. Nakikising na. Oh, Oh, andyan o sa ibabaw. Andyan o sa ibabaw. Paras lang yan, harap likod. 200. Sarap lang pala yan man eh. Ha? Sarap. Ayun. Ah, grabe. Oh, parang preno ng dump truck ah. Makapit ah.